Year of the Pig. Ang mga taong ipinanganak sa taong 1935, 1947, 1959, 1971, 1983, 1995, 2007 at 2019 ay tinuturing na miyembro ng Pig Zodiac. Karaniwan ang mga taong ipinanganak sa Year of the Pig ay mabait, masarap, snobbish, matutulungin at mabuting kaibigan. Mas maraming positibong pagbabago ang magaganap kaysa sa negatibo. Ang taong 2023 ay ang pinaka-perpektong taon upang pagtuunan ng pansin ang iyong espiritual na estado. Love Horoscope. Makakaranas ka ng walang limitasyong kalayaan pagdating sa iyong buhay pag-ibig, ngunit pakatandaan na ang labis na kalayaan ay may kaakibat na responsibilidad. Para sa mga single pigs, huwag kang masyadong magpakita ng motibo sa nagugustuhan mong tao. Huwag kang magmadaling makapag-asawa. Hindi ito isang karera. Tandaan na hindi nakakamatay ang pagiging single kaibigan. Ang nakakamatay ay ang magkaroon ng karelasyon na ang ibinibigay sa iyo ay puro konsumisyon. Para naman sa mga may asawa na o partner sa buhay, huwag kang magbitaw ng mga masasakit na salita kung ikaw ay galit. Komunikasyon ng bawat isa ang solusyon sa bawat di pagkakaintindihan. At kung hindi mo alam kung papaano sila papasayahin, huwag kang mag-atubiling magtanong. Career Horoscope. Magandang kapalaran ang naghihintay sa iyo. Panatilihin mo ang magandang pakikipag-ugnayan sa mga nakakataas sa iyo sa trabaho. Panatilihin mo ang positibong pag-uugali. Katulad ng ibang zodiac, taasan mo ang iyong pasensya sa pakikipag-ugnayan sa iyong mga kasamahan sa trabaho. Ang taong ito ay perpektong pagkakataon upang doblehin ang pagsisikap upang makamit ang inaasam-asam na promosyon. Financial Horoscope. Magkakaroon ka ng magandang kapalaran sa iyong pananalapi ayon sa iyong Chinese Zodiac Horoscope. Magkakaroon ka ng sapat na pera upang mabayaran ang lahat ng mga pangangailangan at ang iba naman ay para sa pag-iipon. Ang pagtatrabaho sa isang libangan na kumikita ng pera ay isang mahusay din na paraan upang makakuha ng dagdag na income sa iyong bulsa. Health Horoscope. Sa taong ito ang iyong antas ng enerhiya ay paiba-iba. Para sa mga taong may zodiac sign na pig na may mga chronic health issues, dapat mag-ingat kayo ng maigi. Siguraduhin masusunod mo ang payo ng iyong doktor at ang mga appointments ngayong taon. Gayon din inumin ang iyong mga gamot sa tamang oras at panatilihin ang tamang dieta.